Classmate. Oh. Can I borrow your bag? Sige, borrow mo ibabag. Eh, dito yung mga susi. Ba't naka-open to? Ay, mga kawasaw. Woohoo! Woohoo! Kanin. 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 Kanin daw. Kanin. Ah. Kanin. Kanin, kanin. Kanin. Kanin? Kanin. Kanin? Kanin. Kanin daw, kanin. Swing. Oh, careful. Gugulong ka, gugulong ka. Oh. Get your slippers. Oh, get your slippers. Careful, get your slippers. All is well, all is well. Oo, isa ka pa, isa ka. Oh. Puto isa. Swing, swing. Daw, swing. Oh, wait lang ha. Niya. Ayos yan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong makulit ang awit ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Patulog na itong isa. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, Tulog mo kami, mama. ang bantay ko'y Lalig ko eh. ang Dapat may ano. bituin Hala, nahimlay na. Nahimlay na. sa piling ni nanay. Langit ang buhay, puso kong may lusa, sabik-sak ko'y ng buyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang Hello, friends. Hello, Kosa. Hello friend, Pusa. Hello friend, Ano ko? Pusa.